Nandito kami guys sa Pink Kubo. Ayan, as you can see guys, lahat pink. Pero nasa gitna kami guys ng farm. So ayan. Shout out to all guys, my viewers, members, supporters, and all like the friends and team Pupu. Oh, mga pingko. Yan, didikitan. Ayan o. Paint your world in pink. May ayam ko yan. Alam na kita. Hindi mo kita nangap. Daog. View. Kaya palang kubo pink, no? Tapos may anduman oh. Bagay nagibon ko yung ano yun, yung katulad sa 76 farm ano. Na nasa ano na baga o nasa Kalawakan. So, ano may kasala. Yung baga oh. Pink oh. Oh, malaog ka nga dyan. Oh. Diba? Malaog ka dyan. Una sa mga burak na pink. Baka igwasin da. Kakit man ka nga. Tabi.